tayong lahat. I hope na sa mabuti kayong kalagayan sa tulong ng ating Panginoon at healthy. Narito naman po ako guys mag-share ng salita ng ating Panginoon. God bless you everyone. Dito guys sa uh, Proverbs chapter 3 and 4 guys. Ito po aking share-share sa araw na ito guys. God bless you everyone. Sabi niya dito guys sa uh, Proverbs Number 3, Proverbs chapter number, uh, verse 3, Proverbs chapter 3, okay? Sorry. Sabi niyo dito, Anak ko, huwag buong kalimutan ang aking kautusan, kundi ingatan ng iyong puso ang aking mga utos sapagkat karamihan ng mga araw at mga taong bu ng buhay at kapayapaan ay madadagdagan sa iyo. Huwag kang pabayaan ng kaara kaawaan at katotohanan. Itali mo sa palibot ang iyong lieg, ikintal mo ang iyong puso. Sa gayoy, makakasumpong ka sa lingab at mabuting kaunawaan. Sa paningin ng Diyos at ng tao, tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Praise God! maganda salita ng ating Panginoon guys sabi pa niya dito kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituturo ang iyong mga landas huwag kang magpapantas ng iyong sariling mga mata matakot ka sa Panginoon at humiwalay ka sa kasamaan magiging kagalingan ang iyong pusod at utak ng iyong mga buto para ngalin mo ang Panginoon ng iyong tinatangkilik at ng mga unang bunga ng lahat mong ani. Sa gayoy, mapupuno ang iyong mga ka kamalig ng sagana. Ang iyong mga aalisin ay aapawan ng mga bagong alak. Anak ko, huwag mong hamakin ang parusa ng Panginoon. May mayamot man ang kanilang saway. Sapagkat sinasaway ng Panginoon ang kanilang iniibig. Gaya ng aman sa anak ng kanyang kinaluluguran. Praise God! Napakaganda ng salita ng ating Panginoon. Kailangan natin 'to, guys, sa uh, pang-araw-araw nating buhay na magbasa tayo ng salita ng pa ating Panginoon. Okay, continuous natin dito, guys, sa uh, Psalms chapter 3. sabi pa niya dito, Mapalad ang tao na makasumpong ng karunungan at ang tao na nagtatamo ng kaunawaan sapagkat ang kalakal niya ay maigi kaysa sa kalakal na pilak at pakinabangan niya on kay dalisay na ginto. Mahalaga nga kay mga rab, robi at wala sa mga bagay na nanasa mo sa mayahat, mayahat tulad sa kanya. Karamihan ng mga araw ay nasa kana, kanang kamay niya. Ang kanyang kaliw, kali, kaliwang kamay at ang mga kawayamanan ay karangalan. Amen. Ang kanyang mga daan ay may mga daan ng kaligayahan at ang lahat ng mga landas ay kapayapaan. siya ay punong kahoy ng buhay sa mga maghahawak sa kanya. at mapalad ang bawat isa na nagmamalagi na sa kanya. nilikha ng Panginoon ang lupa sa pamagitan ng karunungan. praise God, nilikha ng ating Panginoon para sa atin ang mundo. At <coughs> Tapoy ba dito? itinatag niya ang langit sa pamagitan ng kaunawaan. Sa kanyang kaalaman ay nabahagi ang kalaliman at mga alapaap ay nagsipat, nagsipatak ng hamong. Anak ko, huwag silang mga mahiwalay sa iyong mga mata. Amen. Ingatan mo ang magaling na karunungan at ang kabaitan. Sa gayoy magiging buhay sila sa iyong kaluluwa at biyayang sa iyong lieg. Kung magkagayo, lalakad ka sa iyong lakad na tiwasay. At iyong paa ay hindi matitisod. Amen. Kailangan natin talaga na mag-straight ang ating panampalataya para hindi tayo ma matisod o kaya ay manghina, maging matatag tayo sa ating panampalataya, guys. Pagka, pagka ikaw ay nahihiga, hindi ka matatakot. Kahit anong mangyari sa ating buhay, guys, kung tayo na sa ating Panginoon, hindi tayo mahirapan. Ramdam natin na andyan ang ating Panginoon. Sabi pa niya dito, oo, ikaw ay mahihig, mahihiga at ang iyong mga tulog ay magiging mahimbing. Huwag kang matakot ng biglang pagkatakot ni ang ni sa pagkabuwal man ng masama. Pagka dumarating, sapagkat ang Panginoon ay magiging inyong pagtitiwala at ingatan ang iyong paa sa pagkahuli. Huwag mong ikait ang mabuti na kinaukulan Pagkat nasa kapangirihan ng iyong kamay na ito'y gawin upang wag mong gasabihin ng iyong mga kapwa yumaon ka at bumalik uli. Amen. At, bukas, at bukas ang magbibigay ako pagkat ikaw ay mayroong huwag kang makamatha ng kasamahan lab, kasamaan laban sa iyong kapwa. Napalibhas ay tumatahang tiwas, tiwasay sa siping mo huwag kang makikipag-usapin ka ng kanino man ng walang kadahilanan. Kung hindi siya gumagawa ng kasamaan sa iyo, huwag kang mananghaili sa taong marahas. At huwag kang pumili ng anuman sa kanyang mga lakad. Sapagka ang ay kasuklam-suklam sa Panginoon. Ngunit ang kanyang payo ay kasama ng matuwid. Ang sumpa ng Panginoon ay nasa bahay ng masama. Ngunit pinag- ngunit pinagpala niya ang tahanan ng matuwid. Tunay ng kanyang dinuduhagi ang mga pagduduhagi, ngunit binibigay niya ng biyaya ang mababa. Ang pantas ng pagmamana ng kaluwalhatian, ngunit kahiyan ay magiging ganti sa mga mangmang. Amen! Napakaganda ng salita ng ating Panginoon guys dito sa Proverbs chapter 3. So dito na tayo guys sa Proverbs chapter 4. Sabi niya dito guys. Dinggin ninyo, mga anak ko, ang turo ng Ama. At makilig kayo upang matuto ng kaunawaan. Sapagkat tibigyan ko kayo ng mabuting aral. Amen. Huwag ninyong kapabayaan ang aking kautusan. So guys, kailangan natin na wag nating pabayaan daw ang kautusan ng ating Panginoon. At kailangan natin to sa gabay sa, sa pang-araw-araw nating buhay. Sabi niya dito, huwag niyong pabayaan aking kautusan. Yun ang sabi ng ating Panginoon, guys. So, sabi pa niya dito, tuloy natin, guys.